Senator Cheese Escudero versus former Speaker Congressman Martin Romualdez. Bakit hindi sinasama si Martin Romualdez sa anumang investigasyon? Dad, alam mo, naging viral at naging spicy ang issue ngayon sa between Congress and Senate. Nagkaroon ng very interesting mga pasabog si Senator Cheese Escudero at may pasabog rin si Congressman Martin Romualdez. Kasi ang sabi ni Senator Cheese Escudero sa kanyang privilege speech na ang mastermind daw ng VP Sara Duterte impeachment complaint ay none other than si Congressman or former Speaker Martin Romualdez. At not only that, sinasabi ni Senator Cheese Escudero na mastermind rin daw ng mga flood control project at mga budget insertions current Congressman Martin Romualdez. Ngayon, Dad, ang sagot naman ni Congressman Martin Romualdez, sinasabi niya na ang sinasabi ni Cheese Escudero ay isang DDS script lang para sirain ang pangalan ni Romualdez, at sinasabi rin ni Romualdez bilang isang comeback kay Cheese Escudero na hindi naman niya dinideny ang kanyang mga alegasyon tungkol kay Cheese Escudero na meron daw siyang flood control project. Kung hindi, nagfi-finger point lang siya kay Martin Romualdez para ma-shift ang blame from Cheese Escudero to Martin Romualdez. Ngayon, Dad, ano masasabi mo sa away na lang dalawa? Parang ang messy naman tignan na ang isang senador at isang congressman nag-aaway ng ganitong publicly, no? Ay, well, tingnan natin kasi kinakailangan objective tayo sa pag-unawa natin, no? Dapat natin suriin na maayos yung mga sinasabi nila at yung mga nangyayaring kaguluhan ngayon, no? Siguro una, tingnan natin na nung panahon kasi naging Senate President si Cheese Escudero, that time ang speaker din si Martin Romualdez. So pareho silang nakaupo na namumuno ng mas nakakataas na kapulungan, saka at the same time yung Kongreso natin mas mababang kapulungan, no? So yan yung kanilang katayuan noon, no? Ngayon, ang pangalawang tanong dito, yung mga sinasabi nila merong tutugma o katotohanan sa mga nangyayari ngayon, no? So yun ang nangyayaring issue kasi nga ang mga accusations normally minsan out of emotions, nagkainisan, nagkagalitan, maraming mga nasasabi ang tao, pero sa akin siguro ang tingnan natin yung totoo lamang o yung mga nangyayaring katotohanan at yung mga tumutugmang facts, no? Sabihin nga, sinasabi natin let's look at the facts and let's analyze it, no? So ang unang tanong is, meron bang kinalaman itong mga Senate President at dating Congressman Speaker sa mga budget insertions? Siguro at the very least, no, meron tinatawag doon negligence, no? Kung hindi man nila sasabihin na nalaman nila yon, pero may negligence pa rin doon kasi nga sila yung namumuno ng kamara, ng mataas kamara at saka mababang kamara, no? So ibig sabihin yan, bilang pinuno ng Congress at pinuno ng Senate, kung meron mga budget insertions yan, dapat nalaman nyo, inalam nyo o inaral nyo, no? Kung lumusot yan sa kamay ninyo na nandoon yan, at the very least kasi sinasabi natin meron tayong professional negligence na nangyari. Kung sila man walang kinalaman. Kasi nga yung mga kakampi nila o yung mga sumasang-ayon sa kanila sinasabi, una, lahat naman ng mga akusasyon na yan walang walang ebidensya, no? Lahat yan panay sali-salita, haka-haka, kuro-kuro, at napagbibintangan lamang sila ng mali, no? So yun ang sinasabi ng mga kakampi nila. Yun namang karamihan ang sinasabi naman, hindi nagtutugma kasi yung mga istorya ng mga nagtetestigo at saka yung mga nangyaring mga kabalbalan, kaya nga merong malaking pagdududa sa kanilang role o kanilang participation sa mga nangyayaring ito. Sa mga sinasabi nila, maaring pareho silang may katotohanan na sinasabi, pero marami na silang maaring hindi sinasabing katotohanan. Yun ang issue dito, kaya nga yung madla, ang tanong dito, ano ba ang perception o public opinion ng nakararami? Kasi yun ang dapat nilang timbangin, lalo na kung sila ay public servant, dapat nilang maunawaan na meron silang pananagutan at meron silang katungkulan na dapat nilang panindigan at dapat nilang ipatupad, no? So yun ang nangyayari, kaya nga katulad sinabi natin, kung sinasabi nilang wala silang kinalaman sa mga budget insertion, wala silang kinalaman sa flood control, ang tanong, kayo ang namumuno at kayo namamahala during that time, nung panahon na yon, kung hindi nyo alam, at least at the very least, no, dapat ikinorek ninyo at itinama nyo yung mali pag inaral nyo. Kung hindi nyo inaral, ibig sabihin, meron kayong professional negligence sa mga nangyari. At yun nga, yung isa pang istorya rito, sa sinasabi kasi ng mga ibang tao rin at mga madla, bakit yung nangyaring ito na parang merong flood, mga ghost project na nangyari, tumutugpa naman sa mga lifestyle nila, no? So hindi na isang naging problema dito. Kasi nga kung sana nabuhay sila ng pangkaraniwan lamang, simple lamang, hindi sila naging marangya, hindi natin madaling sabihin na meron silang kinalaman. Kasi ngayon ang sinasabi ng publiko, no, ng mga karamihan ng madla, na kasi nakikita sa kanilang pamumuhay, sa kanilang mga lifestyle, na mukhang biglang naging marangya yung mga malapit sa kanila o yung mga naging kasama nila. So ibig sabihin nun, parang nagtutugma yung mga istorya na may nangyaring katiwalian. So yun ang mahirap ngayon i-disprove. Kumbaga mayroon tinatawag na court of public opinion. Sa court of public opinion kasi ngayon, ang sinasabi ng madla is dahil nagtutugma yung mga istorya ng testigo, nagtutugma yung mga papeles na ipinapakita at saka yung karangyaan nila sa kabuhayan nila, kaya yun ang nagkakaroon ng napakalaking pagdududa. Pero may kasabihan nga, no, everybody's considered innocent until proven guilty. So dapat maging patas din tayo. Pero sa kanilang sa saliksik, talagang merong mga
nagtutugma-tugma mga ebidensya na kinakailangan nilang sagutin at ipaliwanag para sa ganon malaman ng madla kung ano talaga yung katotohanan. Ngayon, Dad, siguro ang tanong rin ng maraming tao, medyo mabigat ang mga salita na binigay ni Senator Chis Escudero sa kanyang privilege speech tungkol kay Martin Romualdez. Siguro masasabi natin na nanira siya ng pangalan ni Martin Romualdez kasi mabigat nga ang mga accusation ng mga sinabi niya. Ang mga tanong ng iba, di ba yan pwedeng libel or cyber libel na sinabi ni Chis Escudero? Kung may senador or congressman na ginamit ang kanyang privilege speech para sirain ang pangalan ng isang tao, pwede ba silang makasuhan dun, Dad? Hindi. Kasi nga yan ang pribilehiyo ng mga mambabatas. No? Kung mambabatas ka during the privilege speech, meron kang isiniwalat na mali man o tama, meron kang tinatawag na protection dyan. No? Meron kang legal protection dyan. Hindi ka pwedeng kasuhan kasi nga yun ang karapatan mo bilang mambabatas at sa mga namamahala ng ating lipunan at ng ating bayan, meron kang protection when it comes to that. Kayo mga kababayan, sa tingin nyo, sino ang mas tama? Si Senator Chis Escudero o si Congressman Martin Romualdez? Or sa tingin nyo, kailangan ma-investigate silang lahat? Anong masasabi nyo dyan? I-comment nyo yan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, sa mga darating na halalan, dapat ang pipiliin natin at ang ating ilaluklok ay yung mga uunahin ng inyong kapakanan, pangangalagaan ng inyong kinabukasan at ipaglalaban ng inyong karapatan. Ako po si Michael Sa, inyong dad ng bayan.